If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Pinoy Rob YouTube channel sa Joyride Biyaheng Davao. Please po subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Ito na po ang isa po naming mga kamag-anak. Dumating na po ang kamag-anak namin dito. Isa po, dyan, tingnan nyo, pupunta sila sa binibisita namin punto dahil mga kamag-anak po namin yan. Mga gagagandahang kamag-anak. Joy! Tingnan mo, mga kamag-anak ko yan. Mga pamangkin ko yan. Joy, LJ! LJ! Joy! Joy! Lay! Asa man si Ilay? Dari mga Lay. kamag-anak Dari ka na namin. yung picture. Asa man ka? Dari ka na. Hoy! Tito, wala nagtanaw rin. Wala si Lula. Wala si Lula. Walay labot si Jana. May labot. May labot si Jana. Dito po kami sa public cemetery. Sila na po ang maiiwan. Nabili na lang ng pandiyaw. O ang payong. Dali na. Di ma-reach pa. Kana. Catch lang. Catch lang. Tandra ka tayo. Ayaw. Maano? Wala. Hindi na itan. Siya, gusto ka mag-FI. Agto dadala ah. Sige lang. Palit na balon na. Palit na balon. Look! Ayaw maglakaw ka. Look! Ako kayo yan! Stand ako kayo! Stand! Oh! Stand ako! Ako kayo! Ako kayo! Alangan! Alangan po! Ulog naman yung hindi naman talayo. Naman yun siya sa doon. Yak! Yak! Uyan. Okay, kamo na po ang maiiwan. Kayo na naman ang maiiwan dyan. Bye. So, wala man to na mo naabtan tong maningil sa amo. Murag kamoy maabtan, kamoy bayad. Maningil sa paghinlo dire. Wala kay maabot ka. Maabot ron. Kamu wala mi. Wala na. Takwa na po nandun.
Managbayad daw, wala na ikuan niya. Managbayad, oy, katog kayong mag-ana. Bayad na mo. Bayaran na namo. Be, bayad ninyo. Ato na be. Oh, kayo na naman dyan ang maiwan mga nagagandahan naming pamangkin at nagwagapuhan kong pamangkin. Ayan po, sila na naman po ang maiiwan sa puntod ng aming mga mahal sa buhay. Bye-bye, Papa. Bye-bye. Bye-bye, Uncle. Bye-bye. So, uuwi na po kami. Uuwi na po. Pinoy Rob YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Please po, pakisubscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Paki-comment na rin po. Dito po kami sa Wireless Public Cemetery. Okay, iiwan na po namin yung puntod ng aking papa at saka uncle ko. Ito po ang mother ko, mama ko po. Noon sana? Noon sa to, naligsan? Ha? Noon sana? Naligsan? Hala, naligsan? Patay. Okay, may nasagasaan po dito, nabangga po ng sasakyan ito. Oh, wow, wow. Mahawa, ma, sa mukha po rin. Kasi mo. So, yun po. Muna ako gingon nila rin karga niya. Nanaan siya no. Napanan kay Kwan, naligiran daw siya. Naligiran jud yang ang tiil. Naligiran imong tiil, naligiran jud yung tiil, oh. Naligiran jud daw yung tiil. To, naligiran lang ang tiil, naligiran. Ayaw, ilaptik ko yan kay Muhubag. Ayaw, pasag day. Dapat ikuan to siya, gidala unta sa kuan ka to. Gipakuan mo. Silingan naman sila. Silingan naman dahil sila. Silingan naman sila. Silingan na dahil, silingan. Okay lang. Silingan naman sila. Huwag kayo ilang siya. Okay, nadaanan po ang kanya. Kulang bakit anaan ba ang Huwag mo sila. Nadaanan po ng... Nina? Oh, sige. Oh, mamalina na ta. Sa tradisyon po ng mga Pinoy, pagaling po kami sa sementeryo, talaga po kami magpapausok po kami. Papausok asa? Dito to muna. 20 man isa kada. Dito to eh. Dito lang. Oh, palina daw, palina. Oh, may bayad ang palina dito, bayad. Karate. O, dara mo ha, kamay na natanan ha. O, dara. Mo na natanan ha, o. Kara, kanay, sige na. Mo na na siya ha. Mo na natanan, bayaran na nako. Human na. Human na ma. Ikaw dungag ma. Human na ma. O, wala naman da ikaw. Magsige pa kagpadungag. So, yan po ang tradisyon ng mga Pinoy. Pagaling ka po sa sementeryo, talagang pong dadaan ka sa usok para po maiwan daw yung mga kaluluwa na gumasama sa akin. Oh, dagdagan pa daw. Oh. Dagdagan pa daw kasi po negosyo po nila yan. Ano? Wala naman tao, manami. So, yan po. Yung usok na yan ay magkakapera po. Kasi tradisyon po talaga ng mga Pinoy na pag galing po sa sementeryo tapos po kami bumibisita, pag alis po namin talagang dadaan po sa mga usok na iyan. So, yan po ang negosyo ng mga bata ngayon.
nadaanan po yung paa niya sa kotse. Kanina. Okay, ito. Ito po ang nadaanan niya. Ito ano ay kwarta 1.5 lang. 1.5 na may pulis. Damay pulis oh. Okay, uuwi na po kami. Dahil gagabihin na po kami. Usok na naman. Ayaw kong dumaan dyan dahil baka tapos naman ako inuusukan. Oh. May bayad po ang bawat usok. Uuwi na po kami. Tapos na po kami nakapag uwian na po. Pinoy Rav YouTube channel sa Joyride Behind the Ball. Please do subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Paki-comment na rin po. Okay po ang paakyat po. Uy, gunitin. Okay. Sakit po ng paa, parang hindi po makakyat. Iba na talaga pag nagkakaedad na. Kasi po paakyat po yung kalsada. Hoy, daplint at dyan na. Okay po, uwi na po kami. Tapos na po kami bumibisita sa mga puntod ng aming mga mahal sa buhay. Lalo na po yung mama ko. Pauwi na po kami dahil gagabihin po kami. Ang hirap talaga pag ang dinadaanan mo ay paakyat. Okay po. Ayo. Hanggaan yan eh. Dili mana. Please po, paki-subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest. Pauwi na po kami. Katirin.
Mama, ako sa ato. Abot, ano ba yan? Naku. Delikado. Davao City High National High School Annex. And still Okay, dito na po tayo sa Broken Star Hospital. So, uwian na po kami. Tapos na po kami bumibisita sa mga mahal namin sa buhay. Puntod ng mahal namin sa buhay. Lalo na po puntod ng father ko. Mom of my father. Picture me. Coins lang sir. Hour man yan. Sige po. Sila. Dugang lang kagtan. Bali, 30 lang. Okay. Oh. Paanan niya, panayurat. May something sa English. Thank you! Happy Halloween! Papa! Pagkak ni mo ang ping.
Pinoy Love YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Please po subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our videos. Brokenshire Cottage po. At may Brokenshire Cottage po pagdating. Oops. Okay, marami pong mga polis dito na nakaandar. Integrated Command Post. Oh, asa ka? Oh. Uy, ako kuhan. Uy, day. Ako mitang ka, day. Quick, uy. Sabi na, pre. Kasi quick eh. Ano, quick eh. Ihong bitaw ko ay sa akong pangako. Kawan kayo dito sa pamali. Di ba yung kanina sa umat? Hindi natapadulong din. Bakit sila namatay? Pagtas na po. Oh, pagtas naman to sila. Saan man natuto? Layo. Wala may malakay dito. One ride man dito. Dito rata makasa kayo. Eh, balon na yun. Ganay. May traffic po dito. May papunta pong Madapo Hills Wireless. May papunta pong Forest Lake. Memorial Park. Ang payong, katong taas na payong asa. Okay, traffic na po. Pwede po tayo joyride ngayon, walking po tayo ngayon. Walking po tayo dahil wala pong sasakyan na pabalik. Dahil one road lang po dito. Mama. Oo. Ito yung everyday kiloy. At atin yung kita. Okay, one road lang po dito. So, one way lang po, one way road lang po tayo dito. Kaya wala po pabalik. So, wala po kaming masasakyan. Maglalakad po kayo. Kaya, joy walking po ang ginagawa natin ngayon. Pinoy Love YouTube channel sa Joyride. Hindi po tayo joyride ngayon dahil joy walking po ang ginagawa natin ngayon. Dahil pabalik na po kami galing po sa bisita namin sa aming mahal sa buhay, lalo na sa puntod ng aking papa. Paghilo mo din po. Please po, Pinoy Love YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Please po, subscribe, like, share,
and hit the notification bell for more updates of our latest video. Paki-comment na rin po. So, lakad lang po kami. Ang pauwi po ay naglalakad na lang po dahil wala pong sasakyan, pwedeng masakyan pabalik. Marami po, busy po ang road na ito dahil ito po ang road papuntang cemetery, Forest Lake Cemetery, San Pedro Cemetery at saka Wireless Cemetery, Madapo Hills. So dito po makikita po natin ang Wireless Cemetery, public cemetery. Anak ko na to. Kamu mabikan, balik kailangan lang eh. Hi, Dam. Ay! Hello mga ison. Jesus is coming. Mga ison, dili pa ulay ang tanan. Balik na ta kay Jesus. Mga ison, nagingunan section 3, code 7. Mga ison, atong lawan, mubalik sa abog. Ang Espiritu, mubalik sa Diyos. Mga ison, nawasan Ginoo magduluan mga ison. Jesus is coming. Pinoy Rob YouTube channel, Joyride, yan yung above. Please go subscribe, like, and share, and hit notification bell for more updates of our latest video. Paki-comment na rin po. Mga ison, kita tumanda sa mga parinti na ito. Sunod kita na po lang ang pangalan na tumasulat sa lapida mga ison. Mga ison, hindi pa ulay yan na gawanan ni Jesus. Ingon ang John 46, ako ang dalan, magkamatulan ng kinabuhi. Walay lahing dalan, paglato sa langit. Only Jesus, mga ison. Uy, dalit na. Mga ison, sagunta pa ng kapula, kaitog. Muktara, kaya ka patayon sa Ginoo. Mga ison, balik kay Jesus, mga ison. Ang kamatayon, mga ison, muktara. Ingon ang Hebrews 9:57. Itil, ikaw gikisunod-sunod na itil ba? Mga ison, ang tao mamatay makausa lamang paghuman o hukman sa Dios, mga ison. Sinusuli ison ang sala, biyai. Ang bayad sa sala, kamatayon, Romans 6:23. Mga ison, biyai na imong sala. Abin na mubalik si Jesus, mga ison. Nagingon ang John 10:10. Ang kaaway mga ison, niyari sa kalibutan, mula Kira na, asa man dito magkalitog kuan? ison. Arito na lang ta sa kuan, uy. Biyahin niyo ang sala.
Sa bangkiruan. Abit na mag-ari ang Diyos, ang mundo, magpabautismo pa ng dilis, lutan. Lakay. Masamot niya. Sir, tulo 20 lang, sir. Sigala, no? November 2 na budron. Ginarimahin ka sa Ginoong, aduna kay kamatayon ng tao. No? Mga nasakta na apay, kinabuhay sa mga tao, kita buhay pa sa nilipakita, ibisita. No, kita may ibisita, igala. Tagahin ang panahon ng Ginoo. No, kay bisag kitsa pa sa ni Kaributana. Bisag presidente pa sa Amerika, presidente pa sa China. No, one of the richest person the Philippines ta, kasi anong nakuha. Idrisi, patay na igala, huwag nadala siyang kwarta. Mga nasakta na apay kayo ng panahon. Paminawa o tumana ang pulong sa Ginoo igala. Kay Ginoo kayo ang mga tayo sa tao. Inarimahin ka karong November 2 na dunay kamatayon ng tao. Huwag di ka patuho sa atong Ginoo. Pagpuyo. Pagpuyo ba? Paglalit ta. Hello guys. Dito na po tayo sa Father Silga Street. Ang dinadaanan natin ngayon dahil joy walking po ang ginagawa natin ngayon dahil wala pong masasakyan pabalik. So, joy walking po tayo, Father Silga Street, Davao City. Okay po. Ganito dyan na. Ano? Okay, yung senior citizen po namin nagre-reklamo na. Dahil wala po talagang masasakyan pabalik po. Pinoy Rob YouTube channel sa Joyride Biyaheng Davao. Please po subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Father Silga Street po ang nilalakad po namin ngayon. Father Silga Street. May pasigaw si Bana ka. Ay, Kataba na ako. Hi, ma'am. Oh, no baboy. Ala, si Charles. Babay Charles. Eh, basta. Babay Charles. Gutom na good ay. O, libre daw tubig o. Pangay tubig dyan na.
Pangay mong tubig. Tubig ba? Pangay sa tubig. Kaya ko. Oh, may libreng tubig po dito. Sponsored by ano ka? Kinsa nang sponsored, sir? Kapitan Gigi Mata, Kapitan sa Barangay 5. Kapitan Gigi Mata. Dito si Kapitan ako. Naka-orange mo na si Kapitan. So, Kapitan Gigi Mata po, sponsored by uhaw na po yung mga naglalakad. Pwede ka pa nabutangan. Hindi lang, yung partner na isa. Salamat kayo. Tubig lang, huwag tayo. Okay, may libreng tubig po dito sa lahat ng naglalakad dahil uhaw-uhaw na po ang lahat ng naglalakad. So, sponsored ba ito daw sa Kapitan po dito sa barangay na si Gigi. Wala pa na pundo. Gutom. Kaunta. Isa gusto mo kape, may kape. Dira, basta sa may kay gutom uhaw. So, sponsored ba ito daw Kapitan Gigi Mata. Ito pa si Kapitan Gigi Mata. Sponsored daw kayo ito. Kape, kape. Okay, sponsored po ni Kapitan ko po si Gigi Mata. Yan po ang sponsor po. Sige ra, yan ang kape. Okay, salamat po sa libreng tubig, libreng kape, libreng bihon, libreng pagkain by sponsored pa po ni Kapitan Gigi Mata po. Salamat po, Kap. Salamat po sa libreng tubig, kape at saka bihon. Salamat po. Ito dahil name siya, sir. Makita mo diyan sa YouTube channel. Ipakita. Okay. Joyride po sa Pinoy Rap YouTube channel, Joyride. Salamat po sa Wireless Cemetery. Yan po. Salamat. Crossroad ay side ko. Okay. Sorry. Salamat po. Hingi po sila ng sticker dito. Uy, nangaon na lagi mo diya. Nagkaon na gid. Ikaw dito. Paano pagkahit pa? Pagkaupay. Kagay ra guto, hinawi ra gusto yang kamot. Tara. Oh, sige. Kayo na. Okay, yan po, nakikikain po yung kapamilya ko dito sa libreng pagkain, libreng bihon, libreng kape, at saka libreng tubig po sa lahat na po ng naglalakad dito. Ma'am, libreng pagkain lang po yan, ma'am, di po solo sa bata. Salamat, merinda, nahulog ng merinda. Okay, libro, nakikilibre pa kami dito. Okay, nag-share po sila. Yan po si Kapitan Gigi Mata, sponsor po niya yun. Lahat na naglalakad po dito ay may pwedeng umiinom ng kape, tubig, at bihon. Libre lang po yan. Ayaw lang kaulaw. Para sa atong tanan. Dagay, pagkaon dito bihon. Ugo ko ng kamot. Big book now. Sige, ikaw, doon aki isa. Okay, dagdag natin. Isa lang. Oh. Sige na, kaunan. Magkapit na, kaunan lang. Okay, yung anak ko, humingi ito ng kape dahil lang yung dito ko ay iinom ng kape. Ang sama na, Opi, punta ka na to. Hindi, nagkikaon na siya.
Yatag ka ate kuya. Yatag na kuya. Kuya. Kauna. Yan po ang kapamilya ko po. Sabi nila, ayaw daw nilang kumain. Salamat po. Pero humihingi. Nakikikain rin pala sa huli. Oh, yan po. Salamat po. Sponsored po. Kapitan Gigi Mata po sa barangay na ito. Salamat po. Okay. Kap, salamat po, Kap. Salamat po, sir. Salamat. Oh, diri. Ulit tira. Okay, kape. Oops. Wala ako cruising ba? Mama. Father Selga po ang lalakbay natin ngayon na daan po road. Father Selga Street of sa dulo po ay bangkerohan na po yan. So Father Selga Street po ito. Joy walking po tayo sa Father Selga Street. Pinoy Rab YouTube channel sa Joy Ride po. Di po tayo Joy Ride ngayon. Joy walking po tayo dito dahil bumibisita po tayo ng puntod ng ating mga mahal sa buhay dahil November 2 po ngayon, araw po ng mga tatay. Also stay po sa Pinas. So ito po ang University of Immaculate Conception since po 1996 dito po ako nagwo-working student. Working student po ako dito sa University of Immaculate Conception. Diyan po ako sa 4th floor na assign sa audio visual room. So sila po ang University of Immaculate Conception po ang nagpapaaral at nagbabayad ng tuition ko. Doon po ako nag-aaral sa University of Martina. Mama, Init. Ay, di na makita. Yan po ang University of Immaculate Conception. Okay, Immaculate University of Immaculate Conception. Diyan po ako nag-working student. Sila po ang nagbabayad ng aking tuition sa University of Martina. Yun po ang alma mater ko. Doon po ako graduate ng Bachelor of Science Secondary Education. Okay. Yeah. Ang University of Immaculate Conception po ang nagbabayad ng mga tuition ko 1995, 1996, 1997. Yes, 1997 lang po. University of Immaculate Conception of Father Selga Street, Davao City. So, University of Immaculate Conception, sila po ang nagbabayad ng tuition fee ko sa University of Mindanao 1995, 1996, 1997 po.
Kay Bangkerohan na po tayo in adesso ang mga native products. Kay Bangkerohan na po tayo. Bangkerohan Public Market. Asa si Bangkerohan Public Market na po tayo. Diyan po ako bibili ng lahat ng aking tinitinda ng mga prutas nung street vendor pa. Nagtitinda pa ako ng mga prutas, slice na prutas po na mangga, pinya, papaya, sitamas at saka bayamas. Yan na, gunit isa. Okay, dito na po tayo, Bangkerohan Public Market. Dito po tayo sa 2,000 Bangkerohan Public Market. Watch out! Number 1,000 series. Okay, Bangkerohan Public Market po tayo. Papaya, banana, Bangkerohan Public Market na po tayo. Galing po tayo, bumibisita po sa puntod ng aking papa at mga kamag-anak ko. Bangkerohan, mga flowers po doon, banda. Tawid po tayo, Bangkerohan Public Market po tayo. Dito po tayo sa mga prutasan. Mangustin. Inas tilin, dito na lang din palit. Dito na lang. Denora YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Please po paki-subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest videos. Bangkerohan Public Market po tayo sa may prutasan mo. Kaya magsakay tayo dito. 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 Bangkerohan Public Market po. Joy walking po tayo ngayon. Bangkerohan Public Market. Prutasan mo. Share na po ng mga air condition, kalinan, bibigas.
Dito po tayo, Bangkerohan Public Market. Sa inyo. Ano kalungag? Napwede ka nung dito? Uli, dito. Okay, Bangkerohan Public Market pa tayo. Pinoy Rob YouTube channel sa Joyride Biyaheng Davao. Please po, paki-subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates. Dito tagi, dito tagi, dito na kita na. Dili mo gud ikaw. Dali na lang tayo. Dito pa. Dito. O, dito tayo. Okay, mga sapatusan po dito. Shoes. Okay shoes. Bangkerohan Public Market pa rin tayo. Bangkerohan Public Market, shoes, okay-okayan po. Hmm. YouTube, Pinoy Rob. Ha? Mga chinilas dat man tanawa. Di, ako birara ron. Pamakita ko. Pula ko. Bula-bula ko. Bangkerohan Public Market pa rin tayo ngayon dito sa labasan na po tayo. Pinoy Rob YouTube channel sa Joyride Biyaheng Davao. Please po paki-subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest videos. Okay dress, pantalon, pants po, dress, lahat-lahat pong klase ng okay po dito. May mga pants, may mga kimono, shorts,
Galing po tayo, nakikisideline po tayo na mag-features po ng mga madadaanan natin sa Bangkeruhan Public Market. Sakay na tayo. Sakay na tayo. Okay, dyan po nag-i-end yung Hindi na. Dako naman po. Papasahe ma. Dako sa hindi ko na sa pusi. Isarap pa. Okay, sasakay na po kami ng matinaplay oh. Tilin. Si Lula. Yeah, si Lula. Nasa si Lula. Ay, sakay na dito. Okay, sasakay na po tayo. Wala na? Batay na. Wala na. Allah. Turo. Oh. Diri na lang kanay oh. Aray. Sa baka ko ben. O sa baka ate. Okay. Sa baka diri kami nang dana. Diri lang ko. Mag-viewing daw. TikTok. Ay. Ha? Nakay bulong sa Muna. Diri ka sakay namin. Opo. Pinoy Round YouTube channel sa Joyride Biyaheng Davao. Please po subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Pauwi na Subscribe. kami. Galing po kami sa Pagpod. Aming mga mahal sa buhay, lalo na sa kama po. Sa inyo lang po na pag-ilang po ng mga pagkikihan, sa Bangkeruhan Public Market. Subscribe, like, share, and hit the notification for more updates of our latest video. Hit the multiplication table. Hit the multiplication table. 1 times 1 equals 'Pag-view daw. Ano dia? Nana sila dito. Lukap. Tulong ako. Sa balay ba? Balik. Oh daw. Oh. Anak daw. Oh. Oh, dana. Sila raw po. Balik kami. Ano? Okay. Ha? Dito. Oh daw. Yes daw. Okay daw. Di dapat nakakabit na lang ka. Ha? Iwan all na ako. Iwan all. Bibili kayo. Oo ka ma. Kabit. Mapao. Tulaw.
Para updates. Opo, latest. Pakisubscribe po. Pakipasend ko, ma'am. Pakisubscribe po, pakilike, share, and hit the notification bell po. Kasi ng buhok ko, kahit Ito, nilula. Uy, tanawi. Ay, nilula. Ay, wala na. Natawang nagkakubak ba? If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.